Gagawa tayo ngayon ng pandan cake without oven. Stay tuned! For our ingredients, kailangan natin ng 1/2 cup of white sugar, 1 tablespoon of baking powder, 1 cup of all-purpose flour, 2 tablespoons of powdered milk, 3/4 cup of water, 2 tablespoons of butter or margarine, yung 1 tablespoon para sa wet ingredients, and yung 1 tablespoon na isa is para sa plating. 2 drops of vanilla extract, 2 drops of pandan flavoring, oil para i-grease yung lianera natin, cheese para sa toppings ng ating pandan cake, and optional lang to yung food coloring na color green. We will start with the clean hands, syempre. And kung makikita nyo, ayan, kumuha ako ng strainer. By the way, mas maganda kung pinong strainer yung gagamitin para masisift ng maayos yung mga dry ingredients natin. Bali, importante yun para maiiwasan natin yung lumps dun sa pinaka-butter. Bali, sa part na to, i-incorporate ko lang lahat ng dry ingredients, including sugar. Bali, sa part naman na to, ilalagay na natin sa dry ingredient yung melted margarine. Tapos, imimix natin ng bagya. Then, ilalagay na natin yung tubig, pero gradually lang natin ilalagay. Hanggang maging ganito yung consistency niya. Ilalagay naman natin yung vanilla extract. And then yung pandan flavoring natin. Kung manonotice nyo, yung kulay, hindi naging ganun kakulay green. Kaya nagdagdag ako ng food color. Ito yung naging itsura niya. Pero optional lang naman. Nasa inyo kung gusto nyo maglagay or hindi. Gumamit ako ng oil para i-grease yung lianera natin. Pwede rin tayo gumamit ng margarine. Pag kumukulo na yung tubig, pwede na natin ilagay yung steamer. We'll wait 20 minutes over medium heat. Mamoist. Tapos yung cheese bagay kasi hindi siya ganong matamis. Tapos hindi siya dry. So, okay.